Lahat pwedeng umasam na may forever. Pwera lang sa mga walang jowa. Sa mga nakatambay dyan na wala pa nga, huwag nyo nang hanapin. Kusa rin niyang darating. Mas masarap ang pag-ibig na hindi sa pilitan lang. Ang daloy ng kwento ng buhay nyo ay mas lamang. Kasi ang pag-ibig, para lang yang ulan. Hindi mo namalaya na katabi mo na pala. Yung iba nga nahanap na sa jeep. Yung iba sa kalsada. May sa airport, sa trabaho, at kung saan sila kusang pinagtagbo ng tadhana. E ako, saan kaya? Tanong ng mga single dyan sa kanilang isipan. Tama ba? 1997, siya lang naman ang naging huling kasayaw ko sa piyesta ng aming bayan. At sinong mag-aakala na sa tugtuging Lorena na tugma rin sa aking pangalan, maisasayaw ko ang lalaking makakasama ko sa pagharap ng mga hamon ng buhay. Miss, pwede ba kitang maisayaw? Tanong niya noong makitang nakaupo lang ako sa gilid. Ayaw ko na sana kasi nakakapagod ang disco. Pahinga na sana ako, ang kaso ay nakakahiya ring tanggihan. Baka sabihin niyang mapili ako sa lalaki gayong napakagwapo naman niya. Sobrang tangkad at yung porma ng mukha at ilong niya, pwedeng pang artista. Ako nga pala si Bigson. Pwede ba kitang makilala? Tanong pa nito. Lorena, tipid na sagot ko. Yung sweet music? Tanong niya sa akin. Oo, sambit ko sabay tango. Ngumiti siya ng napakatamis. Dumabas ang bilog at lalong nanliliit ang mga mata nito. Yung pangalan mo? Tanong niya ulit. Lorena, wika ko pa rin. Seryoso? Yung pangalan mo rin, Lorena? Oo nga, sagot ko. Napangiti ito ulit. Simula noon ay hindi na ito naalis sa aking tabi. Hanggang sa inihatid na ako nito pauwi. At nagulat na lang ako dahil nang sumunod na gabi ay nasa bahay na ito kausap ang ama. Galing na ako noon sa trabaho bilang kahera ng isang hardware. Saan mo ba nakilala ang anak ko? Dinig ko noong tanong ni Papa sa aming bisita. Sa sayawan po tito, siya ang naging huling kasayaw ko. Magalang na sagot ng binata. Binuksan ko na kaagad ang pintuan, kaya nakuha ko ang atensyon ng dalawa. Magandang gabi po, Papa, Mama. Nahihiyang sambit ko. Kaharap kasi nila ang binata. Lorena, kanina pa itong si Bigson naghihintay sa'yo. Liligawan ka raw niya. Wika ni Papa, kaya biglang namula ang aking pisngi. Hindi po kayo magagalit, Papa? Tanong ko. Bakit naman ako magagalit? Walang problema sa akin basta formal na nagpapaalam. Hindi yung diretso ka ng kinakaringking kung saang daan. Hindi formal ang lalaking ganyan. Wika pa ni Papa. Tinignan ko si Bigson. At hindi ko inasahang nakatingin rin pala ito sa akin. Magandang gabi, Lorena. Wika nito. Yumuko lang ako at ngumiti. Marami pang tanong si Papa bago ako nakipag-usap dito. Napag-alaman namin galing pala ito sa malayang probinsya at nagtatrabahong bodegero sa isang trading na pag-aari ng mga dayuhan. 5 taon na ito sa trabaho at unang pagkakataon lang iyon na nakapiesta siya sa aming bayan, kung kaya ay nagkakilala kami. Minsan ay sa bahay na namin ito pinapatulog ni Papa dahil gabi na at masyadong delikado. Dahil noon pa man ay marami na talagang adik sa aming lugar. Hanggang sa unti-unti nangang nahuhulog ang aking loob sa kanya.
Hiniling nito sa aking mga magulang na magpakasal na kami sa West dahil ang balak niya ay gamitin munang pangkapital sa balak niyang itatayong munting negosyo. Dahil mabait naman si Bigson, walang naging problema sa kanila ni Papa at Mama. Mabilis na naidaos ang simpleng kasalan. Matapos ang kasal ay inuwi na kaagad ako nito sa kanyang naipundar na bahay. Unang beses niya akong dinala sa bahay niyang iyon, sa mismong araw matapos naming ikasal sa West. Malinis naman ang bahay niya. Simple lang, pero maayos. "Mag-isa ka lang rito, Bigson?" tanong ko sa kanya habang nilalapag namin ang aming mga gamit. "Oo, sinabi ko naman sa iyo, hindi ba? Hindi sanay sa lungsod ang tatay at nanay. Kung hindi ako dadalaw doon, hindi rin kami nagkikita." Wika pa nito. "Paano ngayong kasal na tayo? Hindi man lang nila alam na may asawa ka na?" tanong ko rito. "Hindi tsaka na siguro," sagot nito. "Gusto kong makilala ang mga magulang mo, Bigson. Pumunta na tayo sa inyo hanggat nakalib pa tayo pareho sa trabaho." Yaya ko rito. Nakita ko ang pagkagulat at pagkalito sa reaksyon ng aking asawa. "Kasi Lorena, ay tsaka na siguro. Para sa atin ang mga araw na ito para sa ating honeymoon." Saan nito? Marami pa itong alibay na talagang ayaw at walang balak itong dalhin ako sa kanilang probinsya. "Pero matatanda na ang mga magulang mo, Bigson. Kailangan yata nila ang kalinga. Bigyan mo naman ng oras." "Sige ka. Baka magsisisi ka lang sa huli." Pangongonsensya ko sa aking asawa. "Alam ko naman iyon, pero sinisiguro ko sa iyong malalakas ang aking mga magulang. Kaya matagal pang panahon bago sila mawawala sa mundo." Wika ng aking asawa. Wala na akong magagawa pa, talagang ayaw nitong lumuwas ng probinsya ng mga sandaling iyon. Makalipas ang ilang buwan, mas lalo kong minahal ang aking asawa. Sobrang napakasweet nito at maalagain. Mas nakilala ko pa ito at nakikita ko kung paano ito mag-effort. Sa kahit munti o simpleng bagay ay mapapasaya lang ako. "Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga mo sa akin, Bigson. Hindi ako nagkamaling ikaw ang pinili kong mahalin at makasama habang buhay." Wika ko. "Wala yun, Lorena, asawa ko. Sobrang mahal kita at hindi ako makakapayag na mawala ka sa aking buhay." Wika nito. Sobrang lambing ni Bigson. At hindi ito nagbabago kahit paminsan ay tinutopak ako. Ang galing nitong manghuli ng mga kiliti ko. Hanggang sa isang gabing hindi ito nakauwi. Kinabukasan ang naging dahilan nito. At dahil daw sa nag-imbentaryo ng mga old stock ang bodega. Hindi ko alam kung bakit parang ayaw kong maniwala sa mga sinasabi nito. "Siguraduhin mo lang na hindi ka nagsisinungaling, Bigson. Malalaman-laman ko lang na nambababae ka. Hindi mo na kami makikita ng magiging anak mo." Inis na saad ko. "Buntis ka?" Bulalas niya na namilog ang mga mata at sabik na naghihintay ng kumpirmasyon mula sa akin. "Parang magdadalawang buwan na yata akong hindi dinadatnan." Wika ko rito. Bigla ako nitong nilapitan at binuhat, kaya napatili ako sa sobrang gulat. "Kaya naman pala tinutupok itong baby ko naglilihi na pala." Wika nito. "Kaya nga huwag kang pasaway, lalayasan talaga kita." Wika ko. "Hindi na mauulit, asawa ko." Wika pa nito. "Bigson," sambit ko. "Bakit?" tanong niya sa akin.
Gusto kong pumunta sa bahay ng mga magulang mo. Gusto kong makilala ang mga biyanan ko. Saad ko. Romestro ang gulat at pagkabigla sa kanyang mukha. Mahal, buntis ka eh. Sambit pa nito. Kaya nga, kailangan na nating pumunta roon. Buntis na ako, hindi ko pa rin nakikita ang mga biyanan ko. Isa pa, baka sabihin nilang ipinagdadamot ko na sa kanila ang kaisa-isa nilang anak. Wika ko. Hirit pa sana ito ng dahilan kaya tinakot ko na itong muli. Sige, total hindi mo naman gustong ipakilala ako sa pamilya mo, iti. Uuwi na lang ako kina mama at papa. Kinakahiya mo naman pala ako eh. Bakit mo pa pala ako inasawa? Kunwari ay masama ang loob ko sa kanya. Tila success naman yata ang ginawa ko at mabilis ko na itong napapayag. Sa susunod na linggo raw ang aming alis. Ayos lang din sa akin. Ang mahalaga ay makilala ko ang aking biyanan. Kagaya ng iba, sabik rin akong makita at malaman kung ano ba ang impresyon ng biyanan ko sa akin. Asawa ko, sigurado ka talaga na pupunta tayo sa aming probinsya? Tanong pa nito. Naku, Bikson na, sinasabi ko sa iyo. Subukan mo lang magdahilan muli at sabihing hindi matutuloy. Reklamo ko. Napatawa ito sa may dahilan. Tinatanong lang kita eh. Sabi ko naman sa iyong ang layo niyon. Wika pa nito. Wala akong pakialam kung malayo. Dalhin mo ako roon, ano ka ba? Gusto kong makita ang mga biyanan ko. Angil ko. Nang dumating ang araw ng aming biyahe, sobrang sabik ko at halos hindi na ako makatulog ng gabi pa lang. Ganoon naman talaga ako kapag may pupuntahan akong ibang lugar. Gabi pa lang ay nakagayak at handa na ang lahat ng aming mga dadalhin. May mga pinamili akong mga pasalubong sa aking mga biyanan. Sabik akong maiabot iyon sa kanila at sana nga ay magustuhan ng mga ito ang aking ibibigay. May mga dala rin ako mga tinapay at biskwit. Madaling araw pa lang ay nasa bus terminal na kami. 4:00 umusad ang bus at talagang nakakapagod nga naman pala ang biyahe papunta sa kanilang lugar. Nakakatakot pa ang lugar kasi ang dadaanan mong kalsada sa baba, makikita mo pa kapag nandun ka sa itaas. Ibig sabihin nasa tugatog ka na. At ang sisilipin mong bangin na milya-milya ang taas, pani mo'y naka-roller coaster sa rough road na kalsada. Asawa ko, namumutla ka na, puna ni Bikson. Paano hindi ako mamumutla nito? Malala pa sa naka-roller coaster tayo nito eh. Sobrang taas ng bangin. Reklamo ko. Nako, huwag ka na kasing dumungaw pa riyan dahil hindi ka sanay. Uwi ka nito at niyakap na ako nito patalikod sa bangin. Matapos ang ilang oras na biyahe, narating rin namin sa wakas ang kanilang lugar. Gaya ng sinabi ni Bikson, matanda na nga ang kanyang mga magulang. Nasa 40 na kasi ang mga ito ng mag-asawa. Mabuti nga at nagkaanak pa. Sa amin naman ni Bikson, napakalayo rin ang gap. 39 na siya samantalang ako ay 22 lang. Nakaupo lang ang ina nito sa sahig ng kanilang bahay. Habang ang amaraw niya ay nasa likod nagpapakain ng mga alagang baboy. Humingi ako ng magandang araw at nagmano. Tila napakamahiyain ang ina ni Bikson dahil hindi makadiretso ng tingin sa akin. May poultry sila ng manok sa likod. May mga biig at baboy at may mga itik rin. May nakatali pang baka at kabayo, maging ng kalabaw. Sobrang lawak ng bakuran nito sa likod na may maraming punong prutas. Grabe, nakakaaliw pala dito, Bikson. Ang daming alaga ng iyong mga magulang. Wika ko pero may napapansin rin akong mabahong amoy.
At kaya pala dahil may isang manok yata ang nasa aking likuran. Halos paa at ulo at pakpak na lang at balahibo ang natira. Nawawala ang ibang parte at nangangamoy at nilalangaw na. Na paano kaya ito, Bigson? Tanong ko, kahit naduduwal. Tila at tubili pa itong sagutin ang aking tanong. May mga bayawak daw na naliligaw sa kanilang bakuran. Kinahaponan ay nagpa siyang magkatay ng manok na native si Bigson para ulam sa hapunan. Matapos siyang mapatay ang manok ay nagpa siya muna siya na magikib ng tubig para may gamitin. Malapit lang naman iyon. Nasa bakuran lang nila. Kaya doon lang ako pinapaapoy ang kahoy na panggatong sa pinakuloang tubig niya. Ngunit laking gulat ko nang biglang kunin ng ina ni Bigson ang dugo na nasa tabo. Yayarokin na nito kaya kinuha ko iyon. Akala ko kasi nag-uulyanin lang. Ngunit ganoon na lamang ang pagbabaga ng kanyang mga mata sa galit. Kinuha ulit nito ang buong manok at dinakma iyon. Nagulat ako sa talim ng kanyang ngipin dahil napakalaki ng nakagat niya sa parting tiyan ng manok. Bigla ring pumasok ang ama ni Bigson na nakakatakot rin ang itsura. Sa tiyan ko ito nakatingin. Hindi ko alam kung ano ang meron doon pero nagsisigaw na ako sa takot. Bigson! Tarantang sambit ko. Nang marinig ito ng aking asawa ay kaagad itong tumakbo ng bahay. Ang kamay ng kanyang ama ay dadapo na sana sa aking tiyan. Ngunit mabilis itong nahablot ni Bigson at itinapon sa bakuran. Nagulat rin ako sa lakas na taglay ni Bigson at maging ang ekspresyon ng mukha at mga mata nito ay biglang nag-iba. Bigla na lamang itong nagbabaga at sobrang pula. Anong ginawa mo sa iyong ama, Bigson? Galit na bulyaw ng kanyang ina. Galit na bulyaw ng kanyang ina. Na noon ay sobrang tuwid na ng tayo. Kanina pa ika-ika lang ito. Nagulat ako dahil nang lumubog ang sikat ng araw ay bigla rin itong sumigla. Hindi niyo naman nire-respeto ang asawa ko, Nay, Tay. Hindi niyo ba alam na si Lorena ang may gustong bisitahin kayo rito? Kahit kailan talaga hindi kayo magbabago. Reklamo ng aking asawa. Bigson, anong ibig sabihin nito? Naguguluhan ako. Naiiyak na tanong ko. Patawad, Lorena. Aswang ang pamilya ko. Aswang ako. At hindi na yata na itago pa. Sambit nito at tinitigan ng masama ang mga magulang. Akala ko talaga, Nay, nagbago na kayo. Ganun pa rin pala. Nakakahiya sa iba. Harap-harapan yung pinapakita ang pagiging halimaw nyo. At talagang pati ang asawa ko, Tay. Balak nyong biktimahin. Galit na bulyaw ni Bigson sa ama. Tumayo ito at mabilis na umalis. Maging ang ina nito ay umalis rin. Takot ang mga ito kay Bigson. Naguguluhan ako, Bigson. Ang gusto ko lang naman ay makilala at matanggap ako ng iyong mga magulang. Ano to? Tanong ko. Lorena, aswang nga kami. Nakita mo kanina, hindi ba? Kamuntikan ka pang mabiktima ni tatay. Kaya ayaw kitang dalhin dito eh. Kwento nito. Kung katulad ka nilang aswang, kumakain ka rin ng tao? Tanong ko sa aking asawa. Hindi ko sinubukan. Oo, hilaw na karne kinakain ko kapag naghahanap ang aking hininga. Ngunit hindi ako kasing bangis nila. Kwento pa nito. Hindi ko alam kung bakit hindi man lang ako nakaramdam ng pandidiri sa aking asawa pagkatapos ng kanyang revelasyon at nasaksihan ko mismo. Parang wala namang kakaiba sa pakiramdam ko at sa kanyang mga magulang. Tila nakakatakot nga ang galawan ng mga iyon.
Pero nag-alala pa rin ako dahil gabi na at nagsialisan pa rin ito. Ngunit ang sabi ni Bigson, maghahanap lang daw iyon ng pagkain. Uuwi rin daw ang dalawa bago sumikat ang araw. Kinabukasan nga ay maaga ang mga itong dumating. Tila nahihiya pa ang ina ni Bigson na tumingin sa akin. Ayos lang po, Nay, Tay. Naiintindihan ko po ang sitwasyon ninyo. Ganoon daw talaga sabi noon ng aking lola. Talagang hindi raw mapigilan ang pagiging aswang dahil sumpa iyan ng inyong angkan na nagpalipat-lipat na. Wika ko sa aking biyanan. Pasensya na, Lorena. Nasira pa yata namin ang bakasyon niyo rito sa probinsya. Sambit ng aking biyanan. Wala iyon, Nay. Kayo talagang sadya ko at mas mainam nga na wala kayong may naitago sa akin. Tanggap ko rin naman kahit aswang kayo at ang aking asawa. Mahal ko si Bigson, Nay, at nakita ko kung ano siya kabuting asawa sa akin. Litanya ko. Nagpasalamat ito sa akin dahil sa kabila raw ng lahat ay minahal ko pa rin ang kanyang anak. Siyempre, si Bigson ang nagpahalaga sa akin ng ganoon kalaki. Kaya ibabalik ko rin ito anuman ang mangyari. Nagkaayos na rin silang magpamilya kaya nakauwi kaming may fishball mind na mag-asawa. Hanggang sa lumipas ang mga araw, mga buwan, taon, nanganak ako. At noong mag-aapat na taong gulang na ang bata ay palagi naming binibisita ang biyanan kong mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. God bless sa inyo. Lorena po ng Pilipinas. Kaninong buhay kaya ang mas makulay? Hindi natin alam yan. Kasi ang suot mong sapatos ay hindi katulad sa akin. May nagkakasya sa iyo na hindi nagkakasya sa akin. Para lang niyang buhay, hindi mo pwedeng husgahan ang buhay ko kung hindi mo napagdaanan ito. Ganyan din sa iyo. Hindi kita pwedeng husgahan kasi ang mga pinagdadaanan mo ay hindi ko alam. Mamuhay tayo ayon sa karayola ng buhay na nakatoka. Kasi bilog ang mundo. Kung hawak mo ngayon ay itim na karayola, huwag kang mag-alala. Darating ang araw na ang karayolang hawak mo ay magiging makulay na. Sir Casper, isa po akong apo na napamanahan ng mutya ng aswang. Perlas na itim na siyang nagbibigay sa akin ng katauhang halimaw sa gabi. Ayaw ko mang tanggapin ito pero sa akin na nakatoka. At wala na akong magagawa pa kundi ang kunin ito at nang tuluyan ng makapagpahinga ang higit daang taon ko ng lola. Namumuhay naman akong normal ngayon. 2 dekada nang ako ang may hawak ng mutya ni lola. Ang dami kong pinagdaanan noong unang 5 taon na nasa akin ang mutya na iyon. Ngunit kalaunan naman ay naikokontrol ko na. Liway, hindi ka pa tapos maglaban ng mga pobre kama? Tanong ng aking kasamahan sa trabaho, si Ate Delia. Isa itong tagalinis ng buong bahay, samantalang ako'y isang tagalaban ng mga damit at kung ano pa. May kusinera at yaya din ang mga anak ng aming amo na maliit pa lamang. At tanging tagalinis lang ng bahay ang tangi kong kalapit sa bahay na iyon. Malapit na ito, ate. May ipag-uutos ka po ba? Tanong ko kay Ate Doday, ang aming kusinera. Ang kupad mo naman sa trabaho. Bilisan mo riyan. Angil nito. Sa lahat ng kasama ko, ito talaga ang sobrang feeling amo. Yung amo ko naman wala namang pressure. Kung kailan lang matapos. Kasi iyon lang naman talaga ang trabaho ko, ang paglalaba. Hindi alam ng mga ito na kapag nasa trabaho sila,
Ako ang dumadalaw ng trabaho ng iba. Iniutos pa ng mga kasamahan ko ang trabaho nilang dapat naman ay sa kanila. Pero hanggat maaari, ayaw kong magreklamo. Ayaw ko rin ng gulo. At higit sa lahat, ayaw kong lumabas ang halimaw kong katauhan. Hanggat maaari ayaw kong magasik ng lagim. At ayaw ko rin naman na magamit sa kasamaan ang hawak kong mutya. Na kung tutuusin ay para naman talaga iyon sa pagiging masama. Kaya nga ito naging kulay itim ay dahil kampon ng kadiliman ang may hawak ko may-ari. Liway, pakiplansa mo itong 2 laundry na damit ni sir. At ma'am ha, pagkatapos mo riyan, utos ni Ate Bete. Kung tutuusin, 2 kami sa paglalaba at sa pagtutupi at pagpaplansya. Ngunit sa pagtupi na lang ang nagagawa nito. Hindi rin kasi makadiretso sa kanyang trabaho dahil panay ang text sa kanyang mga ka-textmate. Kinikilig pa ito na akala mo naman ay teenager. May 3 na itong anak na naiwan sa probinsya. Ate, baka pwedeng ikaw na muna ang gumawa niyan. Gayong may mga tinatrabaho pa ako rito. Reklamo ko sa aking kasama. Aba, nagre-reklamo ka na. Lumalaki na ang ulo mo. Mag-iisang buwan ka pa nga lang. Uwi ka nito. Wala akong magawa kundi ang tumahimik na lamang. Takot akong makipagsagutan. Ayaw ko ng gulo kaya magpapakumbaba na naman ako sa mga pagkakataong iyon. Liway, alam kong nahihirapan ka na. Bakit ba hindi ka lumalaban? Nagiging abusado na sila dahil lagi ka na lamang nananahimik. Ipaglaban mo naman ang sarili mo. Uwi ka sa akin ni Ate Bebang. Sa lahat, ito lang ang mawain at nakakaintindi sa akin. Minsan gusto nitong ipagtanggol ako ngunit hinahanapan din ng butas at binablackmail na isumbong sa amo para mawala ng trabaho. Kaya hindi rin ito makapag-report sa kawalang hiyaan na ginagawa ng aming mga kasama. Ayos lang naman sa akin, kayang-kaya ko namang tiisin. Bukod sa lahat, sanay ako sa trabaho mahihirap. Kaya kong ang gawin ang trabaho ng mga lalaki tulad ng pag-aararo, pagtatanim ng palay, at kung ano-ano pa. Walang trabaho na ibabato sa akin ang hindi ko kakayanin. Pagsubok nga sa buhay, gaano man kahirap, kaya kong harapin. Iyon pa kayang trabaho na sobrang easy lang at nakasanayan ko na rin gawin. Hayaan mo na Ate Bebang, hanggat kaya ko naman ay wala namang problema. Tsaka trabaho naman talaga ang hanap ko so ito na yon, trabaho. Nakangiting wika ko na may halong pagbibiro dito. Para kahit papano ay matawa naman itong kaharap ko. Trabaho nga pero hindi naman itong ganito. Na lahat na lang pati hindi mo trabaho ay ipapatrabaho na sa iyo. Sobra ka na nilang inaabuso. Tapos ikaw, ito, relax lang. Ayos lang sa iyo kahit ganyan. Alam mo bang pwede kang magkasakit niyan? Saad pa nito. Mababakas ang pag-alala sa mukha ni Ate Bebang. Nakakaantig damdamin din ang ganoon na may nagmamalasakit sa iyo. Ewan ko nga kung bakit may mga tao talaga na mahilig mapang-api at mamaliit sa kapwa nila. Hindi man lang iniisip na ang buhay ay hindi puro sa kanila lang. Hanggang sa isang araw ng aking day off. Kaso nga lang at hindi ako pamilyar sa lugar. Kaya nasa bahay lang ako ng amo. Nasa kwarto lang ako kung saan kami natutulog nang biglang tawagin ako ni Ate Bete. Liway, pakitapon ng mga basura na nasa kusina. Total naman ay narito ka lang naman sa bahay. Uwi ka nito. Lumabas na lang din ako nang walang reklamo. Akala ko ay walang ibang tao. Kaya naka-short lang ako ng maiksi. Akala ko ay kaming mga katulong lang. Hindi ko alam na umuwi pala si Sir Ralph at may kasama itong binata. Kapatid yata nito dahil sobrang kamukha niya. Mas bata lang ng konti.
Nagulat rin si Ate Betty sa pagdating nito. Nasa kamay ko na ang black bag noon at siya ring pagbukas ko ng pinto nang bumungad ang dalawa. "O Liway, pahinga mo ngayon na. Akala ko ba nagde-day off ka?" Tanong nito. Hindi ako nakasagot dahil naunahan ako ni Ate Betty. "Kasi sir, gusto niyang magpa-impress sa'yo para daw taasan mo ang sahod niya." Diretsong wika ni Ate Betty, kaya nagulat ako. Namilog ang mga mata ko na lumingon sa kanya. Nakataas pa ang kilay nito nang tignan ko. Halos maiyak ako sa hiya dahil doon. "Tataas talaga yan, Liway. Kahit hindi mo na kailangang magdoble sipag. Ang mabuti pa, samahan mo na lang itong si Sir Lauro mo. Gusto niyang mag-ikot sa mall, wala naman siyang kasama." Uwi ka nito. "Ako po?" Gulat na tanong ko sa amo. "Oo, ikaw. Ilapag mo na yung basura dyan. Si Bete na ang bahala niyan. Hindi ba, Bete?" Tanong pa nito. Nang lingunin ko ang mukha ng Ate Bete ay sobrang nalamukot ito. Parang gusto ako nitong sugurin, subalit gaya ng utos ni Sir Ralph. Inilapag ko sa harap mismo ni Ate Bete ang malaking supot ng basura. "May araw ka rin sa akin." Galit na wika nito. Kibit balikat lang ako. Bakit naman kasi ako papatol? Noon pa man hindi na talaga ako sanay sa gulo. "Tayo na, Liway?" Tanong ni Sir Lauro. Kaya biglang namilog ang aking mga mata. Nakaupo ito sa sofa at nakatingin sa akin habang papalapit doon. Maging ang mukha ni Ate Betty at Ate Duday na nagtatangalian ng sabay noon. "Po, sir?" Hindi mapigilang tanong ko. "Tayo na ba?" Tanong pa rin ito. "Anong tayo na?" Tanong ko sabay palipat-lipat ng hintuturo sa kanya at sa akin. Napahagik-gik ng tawa si Sir Lauro. Nakaramdam na lang din ako ng hiya dahil sa inasta ko. Yung ibig kong sabihin kasi ay aalis na ba tayo?" Wika pa nito. Yun nga po, sir." Palusot ko ngunit naghiyawan na ang dalawa. "Huwag kang ambisyosa," saway ni Ate Duday. Lumingon dito si Sir Lauro at hinawakan ako sa braso. "Bakit naman hindi ba? Napakagandang dalaga ni Liway, napakabait at napakatangkad. Ang sexy pa niya. Malay natin kung pagkatapos ng date namin mamaya ay kami na pala." Litanya ng binata at tinakbayan pa ako. Nagulat man ako sa sinabi nito ay lihim din akong kinilig sa sinabi nito. May magtatanggol na sigurong palagi sa akin kapag nangyari iyon. Wala nang aapi pa sa akin kapag nagkataon. Ang kaso ay sino namang gwapong lalaki ang papatol sa akin na isang kabunan. Hanggang pangarap na lang yata ako kapag ganyan. Hindi ko naman pwedeng tanungin ang aking sarili kung bakit ako naging aswang. Malamang mula sa lola at lolo ko ay mga aswang. Alangan namang bigla na lang akong maging anghel dahil nagkaroon ng himala. Wala naman yatang ganoon. Ang mangga ay mananatiling mangga at ang langka ay mananatiling jackfruit. Inikot nga ako ng amo ko sa buong mall. Isinama akong kumain sa gusto nitong restaurant. Binilhan pa ako nito ng mga branded na pantalon at damit. Kaya sigurado magwawala na naman ang aking mga kasamahan. "Sir, akala ko ba alalay mo lang ako sa pag-shopping mo? Bakit parang ako naman yata ang pinamilhan mo nito?" Reklamo ko. Alam ko kasing babagay ang mga iyan sa'yo eh. Sigurado ako. Masayang wika nito. Bago pa kami ulit umuwi ay pinag-grocery pa ako nito ng aking mga personal na gamit. Kaya nang dumating kami ng bahay, ang mga mata ng aking mga kasama ay halos didikit sa napakaraming bitbit ko. Simula rin ng araw na iyon ay naging malapit na si Sir Lauro sa akin. Pero hindi naman ako umaasa dahil alam kong isa pa rin akong katulong.
Ngunit hindi ko akalaing magiging ganoon kadikit si Sir Lauro sa akin. Sa isip ko ay siguro ganoon lang talaga ang ugali niya. Nagkataon ding nasa bakasyon ang aming among babae kasama ang mga bata at sumunod doon si Sir Lawrence na kapatid nito. Isang seaman si Sir Lauro at paalis na sa susunod na mga araw. Samantarang si Sir Ralph naman ay wala din ito minsan sa bahay. Liway, halika na. Kanina ka ba dyan naglalabay? Pahinga ka muna. Si Duday muna riyan. Wika ni Sir Lauro. At pinuntahan pa talaga ako nito sa likod ng bahay. Nako sir, tapusin ko na muna ito. Sagot ko at ipinagpatuloy ko pa rin ang aking ginagawa. Subalit hinila na ako nito at pinilit na pinapatayo. Sir naman, Hindi ko natapos ang sasabihin ko nang makita ko ang Ate Betty na nakatitig sa akin mula sa bintana na parang lalamunin na ako. Baka sabihin pa nitong nag-inarte pa ako. Gutom na ako eh. Kailangan na nating kumain. Reklamo pa nito. Hindi ka pa po sir kumain? Gulat na tanong ko. Hindi nga, kasi hinihintay kita. Kaya halika na. Uwi ka nito. Tsaka bukas kasi aalis na ako. Matagal na naman tayong bago magkita. Dagdag na wika pa nito. Bigla akong nalungkot nang marinig ang sinabi niyang iyon. Doble yata ang rason. Una, babalik na naman ang pang-aapi ng mga kasamahan ko sa akin. Pangalawa, mamimiss ko si Sir Lauro dahil alam kong may lihim na akong pagtingin sa kanya. Kinabukasan, maaga pa lang ay nagpaalam na si Sir Lauro. Hindi ko alam kung bakit parang may kakaiba sa mga mata nito. Tila nalulungkot rin ito sa kanyang pag-alis. Ingat ka po sir, huling sinabi ko. Pagkasara ng pinto ay ayun na. Balik na naman ako sa tunay kong mundo. Liway, yung plantsahin mo, tambak na doon ah. Akala mo kung makakaligtas ka na. Wika ni Ate Doday. Napakapilingera mo pa rin Liway. Kutsa ni Ate Bete. Kung ano-anong panlalait pa ngunit hindi ko yun pinansin. Hanggang sa lumapit si Ate Delia. Sabi niya sa akin ay okay lang daw yon. Huwag daw akong mag-alala. May araw din ang mga iyon. Kinagabihan, nauna na akong matulog dahil sa dami ng trabaho na itinukan nila sa akin. Wala na akong gana pang kumain dahil sa sobrang pagod. Ngunit kakapikit ko pa lang nang gisingin ako ng mga ito. Marami ang mga itong inuutos. Alam ko naman na ginagawa lang nila iyon dahil mabigat ang dugo nila sa akin. Wala ring sasaway sa kanila dahil wala lahat ang mga amo namin. Bukas pa ang dating. Naging malapit ka lang kay Sir Lauro na malandi ka. Parang sino ka na kung hindi pwedeng utusan. Halabangon. Huwag lalaki ang ulo. Pang-uuyam pa nito. Tila nawala na rin ako sa aking sarili. Hindi ko napigilan ang aking sarili at napatulan ko ang mga ito. Pagkatingala ko sa kristal na bintana ay napamulagat ang aking mga mata. Kabilugan ng buwan at nagkataon pang ginalit ako ng mga ito. Laki ulo baka mo Ate Bete. Pues, makikita niyo. Wika ko kasabay ng unting-unting pag-iba ng anyo bilang isang malaking aso at pagkatapos ay isa-isa ko na lang silang sinunggaban. Nagulat man sila at nagtangkang tumakas ay huli na ang lahat. Abot na abot ng aking mahahabang bibig ang kanilang mga binte. Kung gugustuhin kong magkalasog-lasog ang kanilang katawan, pwede kong gawin. Subalit ayaw ko. Tama na rin siguro na maiparanas ko sa kanila ang sakit na pinaparanas nila sa akin. Pero pinili ko pa rin silang huwag mamatay. Bibigyan ko lamang sila ng leksyon dahil sa sobra ng pang-aapi nila sa akin.
Bumalik ako sa pagiging anyong tao at tinitigan silang nanginginig sa takot. Ano na? Magiging mabait na ba kayo niyan sa akin? Tanong ko sa mga ito. Ngunit hindi na ito sumasagot at nakatulala na lamang. Yan ang bagay sa mga kagaya ninyo. Binibigyan ng leksyon. Susubukan nyo lang na sabihin sa iba ang nakatago kong katauhan. Hindi lang ako marunong manakot. Marunong din akong pumatay. Wika ko sa dalawa at tinalikuran na ito. Biglang nanuyot ang aking lalamunan. At kailangan ko nang maghanap ng ibang magiging biktima bago ko sila mapagdiskitahan. May mahanap lang akong isang manok kahit inahin o tandang. Maiibsa na ang hinahanap ng aking hininga. Kinabukasan ay kapwa-tulala pa rin ang dalawa. Nang tanungin ang Ate Delia ay umiling-iling lang ito. Wala talaga itong alam kasi tulog na tulog ito sa kabilang kwarter nang mangyari yon. Nang tanungin ako ay todo deny rin ako. Kaya ang ginawa ay pinasundo ang mga ito ng kanilang pamilya. Nakakaawa man ay wala naman akong magagawa pa. Naalimpungatan rin ako sa ginawang kabastusan ng mga ito. Kung nawalan man sila ng trabaho ng dahil sa akin, kasalanan din nila iyon. Masyado na lang sinasagad ang aking pasyensya. Makalipas ang 3 taon ko sa trabaho, nagulat ako dahil isang pamilyar at inaasam-asam kong makitang muli ang biglang sumipot sa aking harapan. Sir Lauro, gulat na sambit ko. Ako nga Liway, sagot nito. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko dahil ang alam ko ay kapatid ito ng aking amo. Mabuti at napadalaw ka sir, sambit ko. Hindi, nandito talaga ako para hindi dumalaw. Kung hindi para manligaw at kung papayag kang magpapakasal ka agad sa West lang, dadalhin na kaagad kita sa aking bahay. Uwi ka nito. Nakakagulat man lahat ay hindi na ako nagpakipot pa. Alam ko naman kung gaano ko siya inasam na makasama sa buhay. Bahala na kung may tintago akong katauhan sa kanya. Tsaka ko nasasabihin kapag nasa tamang panahon na. Takot kasi akong kapag nalaman ito ng maaga ay hindi nito matatanggap at iiwanan lang ako. Kaya tsaka na lamang. At abangan ang susunod na kabanata ng aking kwento kasi may mga karanasan pa akong kakaiba. Sa ngayon ay medyo napagod ang aking kamay sa pagsusulat. Kaya kailangan ko ng writer. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. God bless po sa inyo.